Mga kwento ni Selmo. <laughs> ako po si Dani. Tubong si Palay. Pero kasalukuyang nasa dapitan. Nung nag-iida dalawampung taong gulang pa lamang ako sa lugar namin dati, may naranasan akong nakakatakot. Kagaya lamang din ng mga sender nyo dito Nangyari ito dekada 90 Doon mismo sa Bukirin Nang sipalay Balibalita na sa amin ang aswang Sa kapanahon ng yon ay hindi pa ako naniniwala dito Naririnig ko lang ang aswang na yan sa kwento pero Sino ba namang mag-aakala na magbabago pala ang pananaw ko. Siyempre, sa edad kong yun, nasa kasagsagan ako ng pamamayagpag. Mahilig sa mga chicks at kung ano-ano pang bisyo. Kasama ng mga barkada ko, kung saan-saan na lamang kami nakakarating. Kapag may natitipuang babae, birig gagad, Birig yung discarding malupitan. Kung ano talaga ang hilig ng mga kabataan noon. Ganun na ganun ako. Siguro naman, hindi lamang ako ang nakaranas ng ganito, di ba? Ligaw doon, ligaw dito. Bisyo doon, bisyo dito. Etong barkada ko na itago na lamang natin sa pangalang Japet. May May nakagiliwang babae. Nakilala namin ito sa isang baile sa may lugar. Hindi naman sa panglilait pero hindi kagandahan yung babaeng yon. Pero willing-willing dito ang kaibigan ko. Hindi ko alam kung anong nakain niya. Basta habang nasa sayawan o baile noon, panay siya sabi sa amin na gusto niya umanong kausapin ito. May mga kasama ang babaeng yon. Saka ako naman sa kanya. Kausapin niya kung gusto niya. Apat kami nun. At sa naalala ko, kasasalang lamang namin sa may inuman. Isang set yun. Beer na beer. Dalawang kulafo at isang royal. Bali, pinaghalo lamang namin ito. Wala naman kaming sapat na pera para magpasosyal nun. Yun lamang ang inabot ng chipi -in namin. Kasama ng judge at Texas noon na bubblegum. Ito na yung pangpawala ng amoy ng alak kung sakaling didiskarte na. Yun ay kapag medyo umakit na ang tama sa utak. Isa pa nga sa mga kasamahan namin noon na itago na lamang nating dudo. May dalang damo. Alam niyo na kung anong damo yon. Pero hindi ako gumagamit noon kasi nga nadala na ako. Minsan kasi habang nagiinuman kami noon ay sinubukan kong humitit. Lumala lalo ang tama ng alak. Hindi na ako halos nakatayo. Nakakahiya. Halos niligo ko ng sariling suka ko noon. Basta, pinagtulungan na lamang akong buhatin pa uwi sa amin. Ayon kay Dudo, naninibago umano ang katawan ko. Masasanay din umano kapag tumagal. Pero ayon, hindi na ako umulit pa. Hindi ko na sinubok yun. Napakakulit nitong si Japet ng mga panahon na ito. Nilapitan niya ang babae. Etong kasama naming isa. May pagkamainin. Tunog babae ko magsalita. Pero napakabara ako. Tawagin na lamang natin siya sa pangalang Gaspar. Noong lumalim ng gabi, kung hindi ako nagkakamali, lampas alas 11 na noon. Itong si Jape ay nakita naming nakikipagsayaw ng sweet dance sa dilag na ito. Naingit pa nga ako kasi nga, may kapares na siya. Pamilyar naman si kayo siguro sa mga sweet song matapos ng disco song, di ba? Ito na yung intense na parte. Yung mga babae sa loob ng baile parang mga diyosa. Kala mo kung sino maganda. Tumatanggi pa kapag inaaya ng sayaw nun. Namimili pa ng gwapo. pakuluan para pumuti man lang kahit papano. Mga madaling araw, patapos na noon ang okasyon. Nagpaalam na si Japet na ihahatid niya umano ang babae. Siyempre nagtanong kami sa kanya kung saan banda tsaka ano ang pangalan ng babae yon. Sinabi niya sa amin ang pangalan na itago na lamang nating Weng Weng. Ang lugar umano, napakalayo. Nasa bukid talaga yon. Alam namin to gawa ng minsan nang nakapunta dito si Dudo. As in, napakalayo talaga. Sigurado ka bang animal ka? hindi ka ba natatakot doon? Alam mo naman, doon nagmumula yung mga balitang may aswang eh. Sabi ni Dudo. Sos, nananakot ba kayo? Eh basta ihahatid ko. Mauna na lang kayo. Naging nobya ko na kasi siya eh. Nagpakis eh. Bango. Sa mga maiingit na lang, eh talagang may pruweba ako pagbalik ko. Pustahan pa tayo. May makukuha ko. Bulalas ni Japit noon. Napakayabang. Pero hindi na pinatulan ni Dudo. Abay, napakakursunada. Sinabi ko naman na na lamang ang layaw ni Japet. Ayon inihatid ng hayop. Kami noon ay nagsiuwian na. Sapat na din kasi ang pagkalangog namin noon sa alak. Walang nakapareha kaming babae, gawa ng puro maarte. Sumunod na araw, Hapon, bumisita sa amin itong mga magulang ni Japet. Nagtataka ko nun. Kasi ayon sa mga ito, hindi umano siya umuwi nun. Baka kamo na sa amin ito o hindi naman kaya ay sa ibang barkada. Kagad kong sinabi na wala. Hindi ko ito nakita pero hindi ko din sinabi kung saan ito nagpunta Sir Seth. Hindi ko alam kung bakit pero sa natatandaan ko nun. May usapan kaming magkakaibigan. Na anumang mga bisyo namin ay hindi makakarating sa mga magulang. Siguro, yun ang dahilan. Pero magpaganon pa man ay hindi ako napanatag. Sinabihan ko na lamang natutulong ako sa paghahanap nun. Nga pala, para mas maging malinaw sa inyo ang lugar. Kagaya lamang din ang mga sender dito na nasa liblib. Maliit na nayon na may iilang mga kabahayan. Magkakalayo ang agwat. Bali lupain ang pumapagitan. Magkaklase kaming apat hanggang sa makapagtapos na ng sekundarya. Talagang ubod kami ng kabubuhan. Aminado ako doon. Pero itong mga bobo, ito lang din ang magkakasangga. Mga hilas kasi yung mga matatalino. Kala mo kung sino. Yung bahay namin na yun. Punggalo na hindi pa natatapos. Kumbaga wala pang finishing at nakabunga dito sa maisa namin. Ang pinakamalayo lang ay ang tirahan nila Dudo. Doon kasi banda sa gubat ito. Habang sila Japet naman at Gaspar ay malapit sa may sentro. Tingin ko noon napuntahan na ng mga magulang ni Japet ang bahay nila Gaspar. Kaya yung naiisip ko, ang punta na lamang si Dudo noon Ayun, nagpaalam ako kila nanay at tatay na bibisita ako kila Dudo. Aalamin ko lamang kung naroroon ba si Japet. Napagalitan pa nga ako ni tatay noon gawa ng alam nilang adik itong si Dudo. Baka umano na impluensya na ako sabi ko naman hindi. Na hindi totoong adik ang kaibigan ko. Mukha lang. Kahit paman talaga totoong adik kita sir set, ay pinagtatanggol ko lang ang hinayupak na yon. Ganun kami kasanggang dikit na mga barkada ko. Kanya-kanya ng palusot pero pinagtatanggol lang isa't isa. Kasi nga kapag nagkabulagaan na, basag talagang grupo namin nun. Pinuntahan ko si Dudo Nagulat pa ito sa sinabi ko. Yawa na. Baka doon na tumira yung si Japet ah. Nakapunta na ako doon eh. Pwede natin puntahan yung lugar. Alamin lang natin yung kalagayan niya. Baka kasi hindi pa nakontento yun sa layaw niya. Kilala mo naman yun. Masyadong manyakis. Hindi naman ako nag -alin lang ang pumayag noon. Ang problema nga lang ah ay malayo at wala talaga akong pera. Mabuti na lang at may pera itong si Dudo. Hindi ko alam kung paano nagkaroon ng pera. Gawa nang wala namang trabaho. Siguro palihim na nagbebenta ng damo. Malas namin noon gawa ng umulan pero wala na. Naglalakad na kami noon kaya wala na lang uwian. Para kaming mga basang sisiwa. Habang naglalakad sa lugar, iniisip ko noon kung papano na atin ni Japet ang ganong kasukal. Napakahirap ng daan Sa Sabagay kung tatamaan ba naman ng matinding pagkamanyaki siya talagang susugal. Napapailing na lang talaga ako noon. Lampas tanghali na nang makarating kami sa lugar. Wala nang ulan. Maliit na nayon lamang din ito at may nahiwalay na daan dito. Na kung saan ang lusutan ay doon sa kabilang baryo. Katabi ito ng lugar namin na pwedeng daanan ng habal. Pero sobrang layo kung ito ang babagtasin. Nagtanong-tanong kami doon. Kung saan ba nakatira ang naggangalang weng-weng? Marami kaming napagtanungan. Ultimo nga mga batang walang saplot at sipunin. Hindi nakaligtas sa pagtatanong namin. Basta kaidaran lang namin na babae ang ipinaliwanag namin doon. Hanggang sa may lumapit sa amin at ang sabi, baka umano ang hinahanap namin ay ang dalaga na itago na lang nating aduena. Nasa ibabaw pa ng bundok na katira. Tinuro sa amin yun. Napapikit na lamang ako gawa ng pagkalayo-layo nito. Hindi pa talaga sa mismong sentro doon. Ang problema pa dyan, kung itong si Adwina ba ang tinatawag na Weng Weng. Si Dudu noon ay sinabi nitong umuwi na lamang kami pero sabi ko sayang ang pagkakataon. Naroroon na lang ay dapat hindi na uwi kung walang nakuhang impormasyon. Nag-aalala na kasi talaga ako noon. Hindi ko alam kung bakit pero may kutob akong may hindi magandang nangyayari. Lalo pat na pag-alaman namin na walang Wengweng -weng doon sa lugar. Baka kasi rebelde itong si Wengweng. -weng. Yun lang ang sa isipan ko noon. Sa kapanahonang yun ay talamak talagang rebelde. Kahit sino pang ang tanungin basta lumad na tagaron, umaabot pa nga yung mga rebelde sa Pamplona hanggang sa kabukiran ng Kalatrava. Pinuntahan namin yung matarik na bundok at doon ay nakakita kami ng magkakasunod na mga bahay. Dalawa. Ang isa ay parang walang nakatira kasi si Ryan. Pero ang isa, halatang meron. Wala namang sigurong ibang tinutukoy yung taong napagtanungan namin gawa nang yun na ang nasa pinakatoktok talaga. Nagtanong kami. Tagasaan si Adwina? matandang ubod ng baho ang nakausap namin na para bang amoy kambing. Basta napakasangsang ng amoy na parang isang kilikili. Ang sabi noon ng aduena o Mano ay ang apo niya. Tapos ay tinawag niya ito. Bumungad naman sa pintuan yon. Kinilatis kong maigi kung ito na ba yung babaeng nakapareha ni Japit sa bailey. Pero hindi. Medyo matanda kasi yung Adwina. Nakutusan pa ako ni Dudu nun. Nagsayang lamang daw kami ng oras. Siyempre, sinabi ko sa kanya na wala namang masama kung nagbabaka sakali. Yung matanda ay nagtanong kung sino ba talagang hinahanap namin. Nagkatitikan kami noon ni Dudo. Para kasing ang seryoso na mukha ng Matanda. Sinabi ko ang pangalang Weng-Weng. Si Weng? Teka, sigurado ba kayo? Kilala nyo yung Weng? Yun din naman yung sinabi sa amin ng kaibigan namin eh. Weng-Weng daw. Tugon ko. Sabay titig kay Dudo. Gawa ng kinukurot na ako nito sa tagiliran. Ang sabi ng matanda, ang Weng daw ay nasa unahan ng bahay sa bandang baba ito ng bundok. Kung yun umano ang dalagang hinahanap namin, ay wag na lamang daw naming puntahan yon. Siyempre, nagtaka kami noon ni Dudo. Nagtanong kami kung bakit pero hindi na nagsalita pa yung matandang yon. Tumalikod na ito at pumasok ng bahay. Ano? Itutuloy pa ba natin, Dani? Baka palpak na naman eh. Tuloy natin. Ano kayang punto ng gurang na yon? Tara na. Pinunta namin yung sinabi ng matanda. May maliit na daan doon. Nakabungad ito sa napakatarik na pangpanga. Nagre-reklamo na si Dudo noon. Ayon sa kanya, kapag nagkamali umano kami ng hakbanga, pupulutin talaga kami sa baba. Madulas pa naman umano ang daan kasi nga umulan. Tapos pa ng mabibigat na salita nito. Hindi ko na lamang siya pinapansin. Ilang saglit lang, may natanaw akong bubungan. Nasa bewang ata ng bundok yon. Tapos ang paligid ay masukal na kakawyan. Lingay na ang araw kaya medyo madilim na. Hanggang sa makarating kami sa baba. Doon Sir Seth ay nakita namin si Japet. Parang nagulat pa ito at biglang sumimangot ang mukha niya. Pinagmumura ka agad ito ni Dudo. Talagang hinilamos ni Japet ang matatalim na salita ni Dudo noon. Nakatayo lamang si Japet. Tapos sa unahan ay konting naroroon na ng bahay na parang ang daming lamok kasi nga kulob yun na parang hindi nasisikatan ang araw. Ano bang ginagawa nyo dito? Tanong niya. Minura ulit ito ni Dudo. Akala ko pa nga sasapakin eh. Hayop ka! Kanina pa kami naghahanap sayo. Nandito ka lang pala. Yung mga magulang mo hinahanap ka. Ba't hindi ka umuwi? Hindi pa ba nang lilimahid yung karga mo? Ang sabi naman to ni Japet, dun muna siya magpapalipas ng isang linggo. Huwag daw kami mag-alala dahil wala naman daw nangyayari sa kanyang hindi maganda. Ilang saglit lang ay nakita ko si Weng Weng na nakabungad ito sa may beranda. Baligan ito ang bahay nila. Isang palapag na nakaangat sa lupa. Medyo malapad ang bahay, may beranda na matatanaw naman ang bangin na nakakapanindig balahibo. Kinawayan pa kami ni Weng Weng. Sus Maria Sir Seth, hindi naman nang lalaita pero, sa pagkakataong yun ay, may masasabi talaga kapag nakita itong si Weng, Weng Ibang iba siya kumpara noong nasa may baile. Parang walang sipilyo, tapos parang hindi rin naliligo buhag gagang buhok. Nandiri nga ako noon kay Japet. Kung sakaling may nangyari sa kanila, ha, kadiri talaga. Inaya kami ni Japet na dumaong muna sa bahay. Ang mga magulang ni Weng ay mababait na manumano. Pero wala ang mga ito sa mga puntong yon. Umalis. Sila lamang umano dalawa ni Weng Weng sa bahay. Nagkasikuhan kami ni Dudu noon Ani may nagtutulakan pa kung sino ang unang magsasalita. Ano? Ikaw? Anong plano mo? Dilat na dilat na wika ni Weng Weng na parabang nananakot. Respetuhin mo na natin sila dito, Do. Sige, ngayon lang naman eh. Ang importante, alam natin buhay pa yung hayupak na to. Sumunod ako kay Japet noon ito namang dudo ay nakasimangot ang muka habang kamot-kamot ang ulo. Pero ilang saglit lang ay sumunod din naman ito. Nang makarating kami sa bahay at makaakyat sa biranda, may kakaibang baho doon. Parang kubeta ang bahay na iyon. Though, malinis naman ang saig na kawayan at ang kabuuan ng loob. Pero napakabaho talaga. Napansin kong sumimangot ang mukha ni Dudo. Pero hindi ito nagreklamo. Siguro nahiya ito. Doon ko nakita ng malapitan si Weng, Weng Parang ang pangit ng ugali. Pero itong si Japet, abay sobrang lambing. Nakaholding hands pa sila. Nagkakasikuan na lamang kami noon ni eh, Dudo. At sabi ko ba'y sakyan na lamang ang kagustuhan ng kaibigan namin. Kung saan ito masaya, ay masaya na rin kami. Kahit ang totoo, malungkot kami nun. Kung wala lang sigurong tao, nakatikim na ito ng sikmura kay Dudo. Kung nasaan si Weng Weng ay nakabuntot naman itong si Japet. Tumulong pa ngayon sa pagkatay ng manok kasi nga, ipapakain naman o sa amin. Nag-ihaw sila sa may baba. Kami naman ni Dudo ay naroroon sa may beranda. Yung samyo sa bahay na yun ay parang nasanay na lamang din kami. Nung padilim na, kumain kami nun. Walang kahit konting alat yung inihaw na manok. Masarap ang amoy pero hindi masarap kainin. Nagtataka ako noon kung bakit hindi nakikisabay itong si Weng -Weng. Tinatawag pa ni Dudo na sumabay na ng kain kaso umiling ito. Habang nangyayari naman yon, nagpaalam kami na pagkatapos kumain ay uuwi na kami. Tapos isasama namin si Japet pero Ano bang sabi ko? Dito muna ako. Hayaan nyo na yung mga magulang ko. Wala namang maganda sa bahay namin eh. Puro sermon. Tsaka pangit ang mga ugali ng mga kasama ko doon. Wala mga modo. Nagkatitigan kami noon ni Dudo. Binalot kami ng pagtataka. Ito pa lamang ang unang beses naming marinig ni Dudo ang sinabi ni Japet patungkol sa mga magulang niya. Para bang walang respeto. Ibang iba siya noon. Dahil itong si Japet, bagamat may pagkapilyo, hindi ito nagbibitaw ng salita patungkol sa kanyang mga magulang. Lalo na kapag hindi maganda. Bagkos ay nire-respeto niya ito at ang totoo, mahal na mahal si Japet ng kanyang mga magulang. Kahit isang beses, hindi kami nakakarinig ng sermon mula sa kanila. Katunayan, sa lahat ng mga magulang namin, ito lang mga magulang ni Japet ang mabait at mapagkumbaba lalo na kung paano makitungo. Sapakin ko na kaya tong hayop na to, Dani. Hayaan mo na, Dudo. Baka nag-aalibay lang yan para makapanatili dito. Sakyan na lang natin. Pero hindi tayo uuwi kapag hindi natin siya kasama. Mahina kong tugon kay Dudo noon. Ay naman dito. Hindi umano pwede yon. Kung hindi daw kami uuwi ay kami naman ang pagagalitan. Kaya uuwi daw kami pagkatapos kumain. Kalulubog lang ng araw noon, Pababa na sana kami ng bahay. Nang makarinig kami noon, ng ingay sa mga damuhan. Kasabay nito ang tinig na parang igik ng malaking baboy. Tapos ay paglakas ng mga huni ng kuliglig. Na para bang may mga kung anong nilalang sa paligid nun. Nakakarinig din kami noon ng hagikik Nakakapangilabot yun Sir Seth. Bigla namang nagsalita si Weng Weng at ang sabi, Bukas na lamang daw kami umuwi. Gawa ng madilim na at baka bagatin kami ng aswang. Yung narinig daw namin, aswang yon at napadaan sa lugar. Sabi ko naman Hindi hindi totoo ang aswang. Hanggang sa may binulong sa akin si Dudo. Ayon dito, yung tinig na yun naman o ay galing sa aswang. Ito na rin ay batay sa kanyang tatay. Parang igikumano ng baboy ito. Katunayan ay nakarinig na rin si Dudo ng ganon. At ilang saglit lang ay may nakita siyang tao na nasa ibabaw ng puno na bigla namang umanong nawala. Nakukuha ko na ang sinabi ng matanda kanina, Dani. Yung salitang wag nang puntahan dito. Siguro aswang yon. Sigurado ka ba dyan, Dudo? Ay naman kay Dudo. Maniwala na lamang daw ako. Gawa ng totoo talaga na umiira na mga aswang at kumakain umano ito ng tao. Niloko ko na lamang ang sarili ko noon. Pinilit na maniwala sa kanila. Pero naging masaya ko noon kasi nga mananatili kami at may panahon pa para makumbinsi ko itong bulag na si Japet. Tutalay na kapag naman ako, sila nanay at tatay ay hindi ako hahanapin noon. Isipin lang na nasa barkada. Inabutan kami noon ni Japet ng isang galung tuba. Hindi ko alam na may tuba pala doon. At ang sabi ni Japet ay dala daw ito ng tatay ni Weng Weng. Bahal nga lang. Naging masaya dito si Dudo. Kasi Toma talaga ang hilig nito pero binalaan ko siya sa puntong yon. Baka kasi may dalang damo ito. Huwag ka mo siyang magluko doon gawa ng susuntukin ko talaga siya. Ito kasing si Dudo kapag may tama na kung ano-ano na lamang ang sinasabi. Kadalasan malalaswa. Tawa ng tawa ng walang katapusan. Kau ba naman yung tamaan ng damo, di ba? Naginuman kami. Si Weng Weng at Japet ay nasa gilid lang namin. Naglalandian. Akala siguro maganda tingnan pero nakakasuklam. Nagtaka ako gawa ng hindi pa dumadating ang mga magulang ni Weng Weng noon. Nagtanong ako kung kailan ba darating ang mga ito pero bigla na lamang natahimik ang babae. Nakita ko yung hilaw na pagngiti niya. Ilang saglit pa ang sabi nito. Nasa paligid ng no mano. Maya, maya ay aakit ng no mano sila ng bahay. Parang may mali. Yan ang naiisip ko noon gawa ng kung nasa paligid pa, dapat ay makikita namin. Nasa biranda kami ng mga puntong yon at may ilaw na mula sa lampara. Kahit maliit lamang ang liwanag pero naaabot nito ang ibaba ng bahay. Wala din akong naririnig ng mga yabag. Maliban na lang sa tunog butiki na aakalain mong sobrang laki gawa ng umieko yun Sir Seth. Hanggang sa ilang saglit lang, narinig muli namin yung igik ng baboy. Tapos nawala ang huni ng mga kuliglig. Si Dudo nun, napapapitlag pa dahil nagulat. Bigla itong tumayo at sinipat ang bandang baba. Sa gilid ng beranda, kung saan may malalim na bangin doon animal. Doon ata sa baba dumaan na. Weng, madami bang aswang talaga dito? Tanong ni di Dudo. Tumangu lamang si Weng. Tapos ang sabi nito, dumadaan lamang umano ang mga yan. Pero kapag nabigyan ng pagkakataong makabagat, pumapatay. Ilang segundo lang noon, Sir Seth. May dalawang taong dumating. Matatanda ng mga ito. Nakangiti ito sa amin ni Dudo na parabang matagal na kaming magkakilala. Tinawag yun ni Weng Weng na nanay at tatay. Mabilis naman kaming bumati kasi nga mga magulang pala ito ng babae. Pagkaket ng bahay ng dalawa, parang mapapapikit ako nun. Napakabaho nila. Yung matandang daanan namin, may amoy nakakasulasok. Pero mas malala ang dala ng mga magulang ni Weng Weng nun. As in nakakadiri. Hindi mo mawari kung kilikili -kili ba o dumi. Si Dudu nun, napaatras pa nga ng bagya. Tapos yung mukha niya ay nakasimangot. Habang itong si Japit naman ay patawa-tawa lamang na nagmano na parang hindi alintana ang amoy. Walang kibo ang mga yon. Dumaan lang tapos nagtungo ng derecho sa may kusina. Yung kusina ay hindi namin nakikita mula sa biranda. Nasa likod ito ng isang silid na nakabungad sa sala nun. Sumunod si Wengweng. -Weng. -Weng Apang si Japit naman ay nakangisi na para bang baliwa. Yun bang hindi na namin kilala? Kinakausap namin ito pero tumatangulang. Naririnig ko ang pag-uusap nila ni Weng Weng doon sa kusina na para bang nagtatalo ang mga ito. Si Dudo noon ay napapansin din ito. Kinalabit ako at sinabing baka nag-aaway. Nagkibit-balikat na lamang ako noon. Ilang saglit lang... Namatay ang ilaw doon sa kusina Tapos ay lumabas si Weng-Weng Nagtataka ako noon Bakit pinatay ang ilaw? Hindi naman pwedeng doon matutulog ang mga magulang niya kasi nga Butas-butas ang sahig doon Anong nangyayari? Ba't namatay ang ilaw? Tanong ko kay Weng-Weng Pero hindi siya nagsalita hindi talaga lumitaw ang kanyang mga magulang. Hindi ko alam kung anong ginagawa ng mga ito sa may likod. Dala ng pagkabagabag. Pinuntahan ko ito pero... Pasimple lang. Kunwari ay may hinahanap ako. Nang makarating ako sa kusina, pagtingin ko ay walang katao tauron Bukas ang bintana kaya naaninag ko ang kusina. Pero wala na talagang tao. May nakabukod na pintuan. Pero doon naman ito sa bandang gilid. Dapat ay bukas yon kaso nakatali ito. Nakakaramdam na talaga ako nun ng kakaiba. Natatakot na nga ako eh. Pasimple kong kinawayan si Dudo. Mabuti at napansin niya kaagad ako noon. At nakuha din ang senyas ko na huwag magpalata. Kagad siyang nagtungo sa likod. At doon ay sinabi ko sa kanya na walang tao. Na wala na ang mga magulang ni Weng Weng. Hanggang sa ganoon na lamang ang pagkawindang ko nang biglang sabihin ni Dudo na Sabi ko na nga ba, Dani? Huwag ka mag-iingay, ha? Baka aswang yung mga nakatira dito. Nakita ko yung dumaan kanina, eh. Nasipat ko dun sa silong gumapang. Mga magulang ni Weng Weng yun. Ay, itong si Japet baka kainin. Tingnan mo, parang wala na sa katinuan. Napapansin mo naman, di ba? Parang ginayuma. Teka, Dudo. H Hindi ako sigurado, ha? Pero parang totoo, eh. Anong gagawin natin? Huwi ka ako. Sabay -sipat kila Japet noon na naglalampungan doon sa biranda. Ang sabi naman ni Dudo, huwag daw kaming matutulog. Tapos huwag daw tapusin ang pag-inom doon sa tuba. Baka kasi may hinalong pang patulog at baka maging pagkain din kami. Nataranta ako noon. Nagtungo kami sa biranda. Si Japit noon ay parang lutang sa droga. Yung kakaibang napapansin namin sa kanya ay parabang mas lalong lumala noon hanggang sa naisip ko noong kunin ng mga chinelas namin. Kung sakaling may mangyari, tatakbo talaga kami. Pagkababa ko, ganoon na lamang ang pagkagulat ko. Nakakita ako ng isang tao na nakatuwad. Tuon mismo sa silong ng bahay. Hindi ako nakagalaw noon. Para bang nanigas ang katawan ko, Inatamaan ng liwanag ang muka ng taong yon. Mula sa kakarampot na liwanag na lumusot sa may silong. Ang nilalaki ng mga mata niya. Tapos yung muka ay hindi ko mawari kung ano. Basta napakapangit nito. Sa isip-isip ko nun, ito na siguro ang aswang at unang beses kong makakita nito. Nakatitig Nakatitig lamang ako. Baka kasi kapag malingat ako noon, sunggaban na lamang ako bigla. Kumabig yun patungo sa dilim at kitang kita ko ang pagkahig ng mga paa niya hanggang sa maglaho na lamang sa kawalan. Doon na ako mabilis na umakit sa bahay. Binulungan ko si Dudo na nakakita ako ng nilalang sa silong. Sabi naman ni Dudo, Kumalma lamang umano ako, huwag magpapahalata. Pero kahit anong laban ko sa takot nun ay talagang kinikilabutan ako. Hindi na ako napapanatag, parang gusto ko ng tumakbo. Si Weng Weng ay nakatitig sa amin na parabang nagdududa. Hanggang sa nagsalita ito at ang sabi, hindi pa daw ba kami matutulog? Kagad namang sumabat itong si Dudo na hindi pa at mauna na lamang daw sila ni Japet. Siniko ko si Dudo at ang sabi ko sa kanya, isasama namin si Japet pero gumante naman ito ng siko sa akin. Ang bulong niya, pabayaan na lamang namin si Japet. Iligtas na lamang umano namin ang sarili nun. Bumaba ng bahay si Weng -Weng kami na lamang tatlo sa itaas. Sobrang tagal bumalik ni Weng Weng. Hanggang sa narinig ko ulit yung tinig na nakakapangilabot. Napamura na si Dudo sa mga sandaling ito. Ayon sa kanya, kung wala kaming gagawin ay mamamatay kami doon. Bigla na lang pumasok ng bahay si Dudo. Hinila niya si Japet kasabay ng paggudyat sa akin. Sabi niya, isa raw mano ang pintuan at ang bintana. Ginawa ko naman yon. Maging doon sa may kusina ay sinara ko din. Doon kami nagtago sa loob mismo ng bahay na yon. Si Japet ay wala sa sarili. Ngisi lamang nang ngisi. Sinindihan ko ang lampara doon sa may kusina. Tapos yung mga butas sa may sahig. Tinabon ko doon ang lamesa. Binaliktad ko yon. Habang sinusulat ko yung kwento na to, Sir Seth, kinikilabutan ako pero natatawa din ako sa sarili ko noon. Sino mag-aakala na gagawin naming depensa ang sariling bahay ng mga aswang? Naghanap kami noon ng itak para kahit papano ay may magagamit kami. Pero wala. Maliban na lamang sa kahoy na ginagamit sa lusak, ito'y pangdurog ng saging. Pusturang pamalo siya sa larong baseball, Sir Seth. Samantalang si Dudo naman, bangko ang bitbit niya noon. Ilang saglit lang, umalog ang bahay na iyon. Para bang inaalog lang nila sa may labas. Kasunod noon ang pagkalambag ng dingding may siwang sa bintana. Nakita ko ang tatay ni Weng Weng at kung hindi ako nagkakamali. Ito yung nakita ko sa may silong. Sobrang nakakakilabot ang itsura. May kakaibang tunog pa ito na parang hilik ng malaking hayop. Napasangbit ako noon sa ama. Hindi ako relihiyoso pero Napadasal talaga ako noon Nang wala sa oras Si Dudo naman Parang iiyak na Kapag may kumakalampag sa dingding Kinakalampag din ito ni Dudo Gamit ang bangko Mga halimaw Huwag niyo kaming sasaktan no? oh Naparito lang naman kami Dahil kay Japit eh Sabi ni Dudo Si Japit noon ay Binasa ko ng tubig ang mukha Nagbabaka sakali akong may masmasan. Aba, sa maniwala man kayo o sa hindi. Parang nagulat ito. Nagtaka pa kung bakit kami nasa loob at nagsara nun. Kanina lang ay nasa labas naman pero, ay nga, ang importante ay na masmasan ng animal. Sabi ko na nga ba, Hoy, ikaw animal ka. Tira bahala ka eh. Itong mo ginagay-umaka. Aswang sila, Japet. Nadamay pa kami sa lokohan mo. Ano? Anong aswang dudo? Sila? Sila weng-weng? ka ba, Japet? Gusto mo ng patunay? Lumabas ka. Tingnan natin kung mabubuhay ka pa. Parang hindi pa naniniwala sa amin noon si Japet. Ano bang nakain ito? At binuksan ang bintana noon. Ayon. Sumigaw na parang baliwa. Ang sabi ay may halimaw umano sa labas. Mabilis na sinara nito ang bintana. Sang katutak na murang ang inabot niya kay Dudo. Ako naman noon ay walang kibulang. Bawat tunog noon ay para akong nababaliwa. Napapapitlag hanggang sa napansin ko Parang naroroon sila. Sa ilalim ng silong. Natahimik kasi ang labas at nakarinig ako ng yabag sa lupa. Doon mismo ito sa tapat ng sala. Pinaghahampas ko ng pamalo ang sahig. Tinataboy ko. Kasama na doon ang pagpamakaawa. Hanggang sa narinig namin ang pagsisisigaw ni Weng Weng noon at ang sabi nito ay hayaan na lamang umano si Japet. Wala daw mangyayari sa amin kapag iniwan namin si Japet doon. Dahil hindi papayag ang kanyang mga magulang. May nangyari daw kasi sa kanila at nahuli sila ng mga ito. Si Dudo, matapos marinig ang sinabi ni Weng Weng, kamuntikan ng mapalo ng bangko itong si Japet. Yari ka ngayon, Japet. Weng-weng, makakauwi ba kami? Subagot ka ng oo. Dali ngayon din, iiwan na namin itong si Japet dito. Sumagot naman si Weng-weng na makakauwi umano kami. Pangako umano. Basta iwan lamang si Japet. Dahil kapag hindi kami pumayag, hindi din papayag ang mga magulang niya. Nagmamakaawa itong si Japit, Sir Seth Naglulupasay at ang sabi ay wag daw namin siyang iwan doon Ako, Sir Seth Hindi ako matalim magsalita pero Sinabihan ko talaga si Japit na Mabuti nga sa kanya Tapos pinagmumura ko siya noon Marahan kong biluksan ang pinto Tapos si Dudo Sinilip ang pintana Wala daw siyang nakikita sa may labas pero nang tuluyan ng magbukas ang pintuan, napaatras ako nun sa kadahilan ng nakabungad sa amin ng mga magulang ni Weng Weng. Nakatuwad na mga ito na parang mga gagamba na nakatungtong sa mahabang upuang kawayan sa may bandang beranda. Mas naging malinaw sa akin ang itsura ng mga ito Sobrang nakakatakot. Parang mababaliw ako noon sa pagkabila. Nanlilisik ang mga mata. Nakanganga. Kitang kita ko ang mga ngipin na hindi pantay. Sobrang pangit nila. Siguro, kung may sakit lang ako sa puso noon, patay na ako. Sandali, bakit nakaabang sila? malinaw yung usapan natin, huwag nga. Sabi mo makakaalis kami. Umakyat ng bahay si Weng Weng matapos sabihin yun ni Dudo. Yung buhok nito ay parang alambre. Yung mukha ay normal naman pero parang mangkukulam. Ang itim kasi ng bawat gilid ng kanyang mga mata. Ayon sa kanya, dumaan lamang daw kami at walang mangyayari sa amin. Walang anuanong kumaripas kami ng takbunan. Naguunahan kami ni Dudo. Ang hindi namin alam, itong si Japit pala ay dumaan sa may bintana. Habang tumatakbo kami, ay nagsisisigaw ito na huwag umano siyang iwan. Sabi naman ni Dudo, bumalik siya dun sa bahay. Madadamay kami pero, mabilis tumakbo eh mas mabilis pa talaga si Japit sa amin. Talagang hindi na magkamayaw ito. Wala nang pakialam sa daan. Nagkadulas-dulas pa kami noon hanggang sa makarating kami sa ibabaw. Hindi ko alam kung bakit hindi ako napapagod. Ganon din ang mga kasama ko. Siguro sa sobrang nervyos. Basta si Dudo noon habang tumatakbo kami ay patuloy sa Pagmumura at nang maaninag na namin ang bahay ng matanda, ang sabi ni Dudo ay humingi kami ng tulong doon. Hindi naman ako nagsalita pero yun din ang tumatakbo sa isipan ko. Hanggang sa makarating nga kami. Kumalabog talaga yung malakas ang pinto sa bahay na yon. Pinukpok namin ito ng pinukpok kasabay ng Manong! Manong! Tulungan niyo po kami! Nagbukas naman ng pintuan Nagkabanggaan pa kami pagpasok sa loob Kasama pa ang pahamak na si Japet na Nanginginig ang katawan sa takot nun Itong matandang ito na pangalanan na lamang nating Mang David Nagtanong kung anong problema Doon ko sinabing hinahabol kami ng aswang Mabilis na isanara ni Mang David ang pinto Ginising ang kaanak sa bahay Apat na tao ang nakatira doon. Kasama na si Adwina. Tapos may dalawang lalaki na nasa husto ng edad. Malalaki at makikisig ang mga katawan. Binalaan ko na kayo kanina. ay may binalabog niyo talaga yung mga nakatira dyan. Tapos dito pa talaga kayo dumerecho. Yung dalawang lalaki ay tinawag niyang mga anak. Naitago na lamang natin sa pangalang Anton at Troy. Ayon ka Mang David, maghanda o manonang itak. Tingnan ang paligid ng bahay kung nariyan ba mga aswang. Kaagad gumilos yung dalawa. Lumabas sa mga ito. Ako noon ay doon pa lang ako nakaramdam ng matinding pagod. Maging ang pagapdi ng mga pako. Pa Nakapakarami ko pa ng sugat noon. Tukle pa ang dalawang kuko sa paa. Si Dudo naman, napahiga sa papag. Namumutla ang mukha nito at hingal na hingal nun. Narito nga sila tay. Nasa baba banda. Parang inaabangan yung mga bisita na lumabas eh. Hoy! Huwag niyong galawin yung mga bisita. Kung hindi, ibubunyag ko yung pagkatao nyo. Naririnig namin si Roy na patuloy na sumisigaw Nakikita ko ito Kinukumpas ang itak sa bandang daanan Si Anton naman noon ay sumisigaw na rin Huwag daw mang tatalo ng kapitbahay Gawa ng kapag ginawa nila yon ay maliban sa pagbubunyag sa pagkatao Susunugin pa nila ang bahay ng mga ito Mabuti na lang talaga sir Seth at naroroon ng mga ito Matatapang. Mantakin nyo. Binalaan pa mga aswang. Tama lang at hulog ng langit para sa amin ang matandang yon. Lumabas ako ng bahay. Nakita ko yung tatay ni Weng Weng. Nakadapa ito doon mismo sa may daanan. Nakiusap ako. Kako ay lubayan na lamang si Chapet. Hayaan na lamang ito at patawarin sa nagawa niya. Pagkukunwari ko pa. Pananagutan naman sana ni Japit kung hindi lang aswang yon. Hanggang sa nawala yung tatay ni Weng Weng. Doon ay lumitaw si Weng Weng. Hindi ko alam kung saan galing basta. Bigla na lamang itong sumulpot malapit sa amin. Kamuntikan pa nga itong matamaan ni Roy ng itak. Mabuti na lamang at nakaatras ito. Ang sabi ng babae, pinapalaya niya na si Japet. Huwag lang daw uulit pa. Huwag pinaglolo ko ang mga babae. Wala naman sanang nangyari kay Japet kung matinu lamang ito. Kung naging galante lang at nagbigay respeto. Kaso ay bigla na lamang umanong nagpaalam na umuwi na na parang walang nangyari noon. Kahit pa naaktuan sila na nagaanuan. Kinagalit itong mga magulang ni weng -Weng. Maayos sana ang pag-uwi kung may respeto. Dagdag pa ni weng, -Weng nun. May ginawa ang kanyang nanay kay Japet. Kaya naman parang wala ito sa sarili. Ayun na naman. Pinutakti na naman ang sermon itong si Japet ni Dudo. Hindi nagsalita si Japet. Nakita ko itong nakasoksok sa ilalim ng lamesa. Humingi ng tawad si Weng Weng doon kay Roy at Atendon. Maging kay Mang David ay nanghingi din ito ng paumanin. Ilang saglit lang ay nawala na si Weng Weng. Siguro, kung hindi lang masasaktan itong si Japet, ginulpi ko na. Basta ang sarap talagang sipain sa ilalim ng lamesa. Nagmungkahi si Mang David na doon na lamang kami magpalipas ng gabi. Naayos naman na daw ang sitwasyon. Iba ang aswang kapag nakapagbitaw ng salita. Tutu pa rin talaga ito. Mababait naman sa kanilang ang pamilya nila Weng Weng. Kaya nga hindi na nila pinapakialaman ang pagkatao ng mga yon. total hindi naman daw namimirwisyo sa lugar. Nagkataon nga lang na nadisgrasya ni Jape tumano ang babae. Kahit sino namang magulang, di ba? Kahit hindi aswang, magagalit Magagalit talaga. Todo ang pasasalamat namin noon at doon nga kami nagpalipas ng gabi. Pagsapit ng umaga, umuwi na kami kagad. Hindi namin kinikibuan si Japet. Nang makarating na sa sentro ng lugar na yon, pumuslit po na kami para magagahan. May tindahan naman. Tutala may perang dalay tong si Dudo. Habang kumakain, Bigla na lamang umiyak si Japet. Yung iyak pa sa panatatandaan ko, nakakatawa talaga. Parang lasing. Niyakap ba naman kami ni Dudo? At ang sabi, sorry daw. Baka tuluyan ka ng mabaliw, Japet. Kumain ka na lang. Kamuntikan pa kami mapahamak dyan sa kalukuhan mo. Yan. Sobrang gwapo mo kasi. Pakiramdam mo makukuha mo ang gusto mo kaagad eh. May yaka sa mukha mo. O ngayon, ano? Anong napala mo? Uwi ka ni Dudo. Nakita ko si Japet na habang nakayakap kay Dudo, tumutulo pang sipon. Basta na wala ang galit ko sa kanya noon. Ito namang si Dudo ay nakonsensya din. Pinatahan kaibigan kaibigan kahit pasaway ito. Wala namang dapat sisihin kung tutuusin dahil alinman sa amin ay pasaway talaga. Ipagpalagay na lamang natin na ako ang nagkataong nagkaroon ng chicks na katulad ni Weng Weng. Siyempre iiral din ang pagkalalaki ko. Pero san naman, mas maayos kahit kaunti ka kay Weng Weng. Yung naligo. At katulad ng sinapit ni Japet, yun din ang sasapitin ko. Pero kapag hindi abay, may ako sa bahay ng aswang. Nang makauwi kami, Nagkagulo. Ang mga magulang namin ay nakabuklod sa iisang bahay. Naroon ang mga magulang ni Japit sa bahay. Maging ang mga magulang ni Dudo. Kasama pa nga ang kapatid ni Dudo nun. Tapos naroon din si Gaspar. Namamaga pa ang mga mata ng animal na parabang galing sa pagiyak. Basta nung makita nila kami, sobrang nilang tuwa. Niyakap ako ng mga magulang ko at nagtanong kung saan kami galing. Nagkatitigan kami noon ni Dudo. Hindi ako nagsalita. Si Dudo ang nagpaliwanag pero hindi niya sinabi ang totoo. Ang sabi nito, hinanap namin si Japet. Nabanggit kasi na may bibisitahing babae. Pinunta namin ang lugar at doon nalaman naming naroroon nga ito. Masama ang pakiramdam kaya hindi nakauwi. kawe namin iniwan na eh. Baka kasi kung ano pang mangyari eh. Pero inaalagaan naman siya doon ng kaanak ng babaeng binisita niya. Mababait din eh. Pasensya na po ah. Sino ba namang mag-aakala na nasa ganong sitwasyon pala si Japet? Mabuti at gumaling agad pag kinabukasan kaya umuwi na kami. Tinanong pa ako ng tatay kung bakit ang dami daw naming galos para umano kaming nakipaghabulan. Ang sabi naman ni Dudo, sino bang hindi makipaghabulan eh may mga aso dun sa lugar. Napaniwala din namin na mga magulang. Wala namang nagbigay reaksyon pa. Hanggang sa mga puntong yon, iniligtas pa rin naman namin si Jopet. Ikinubli namin talagang nangyari at hindi naman masamang aswang ang pamilya nila Weng Weng nun. Tingin ko ay namumuhay yun Ang normal at nakikibagay Hanggang sa ngayon tingin ko Buhay pa si Weng Weng Hindi ko lang alam kung saan nakatira Kasi minsan nang bumisita sa amin si Mang David Lumaya sa manuang pamilya ni Weng Weng Ilang buwan ito pagkatapos ng nangyari Basta nawala na lamang bigla ang pamilya At wala din silang idea kung may nakapunaba kaya nga bumisita sa amin si Mang David para alamin kung may kinalaman ba kami. Pero mariing itinanggi namin na wala nun. Ewan ko ba, bastang masasabi ko lang, sa mga kabataan ngayon, huwag kayong masyadong mapusok. Isang halimbawa na itong nangyari sa amin. magtino kayo. Magbigay respeto sa lugar. Lalo na sa mga babae wag feeling gwapo. mag ayos. Sumunod sa utos ng mga magulang. Ayos na naman ang barkada. Kaakibat na natin sa paglaki. Wag lamang tayong magmalabis. Huwag pa sobrahan. Gawa nang ang balik nito. Sa atin lamang din. At yun nga Sir Seth, ang una't huling karanasan ko sa mga aswang